idol, nasa labas ako ngayon. Kumuha ako ng mga damo. Ito pagkain ito ng hayop mga idol. Kasi may bago tayong alaga. Merong rabbit na pinagbarter sa aso natin. Yung si Balot binarteran ng rabbit. Ito kumuha ako ng mga pagkain ng rabbit. First time kong makaalaga ng rabbit mga idol. At sabi ng may-ari ay kangkong daw yung ipapakain. Yung pinapakain nila, pero wala akong makitang kangkong kaya ito lang muna. Ang tawag sa amin dito idol ay ito, kumpay. Kumpay ito idol. Ito yung ipapakain natin sa rabbit. So pagpakain natin idol, tingnan natin doon sa bahay. Yun yung bagong alaga namin mga idol. Nandito na ako sa bahay mga idol. Ito dala ko na at papakita ko sa inyo yung rabbit na papakainin natin mga idol. Idol, at bibigyan natin siya ng pagkain. Ito yung rabbit ng idol, oh. Yun, oh, ang takaw mga idol. Gusto na agad sunggaban yung pagkain. So yun mga idol, malaki po siya idol. Yun, shoutout sa nagbarter nito kay Apolinario. Lalaki po yan siya idol, wala pang pangalan, kagabi pa ito dumating. Bibigyan natin ng maraming pagkain. Lagyan natin ito lahat mga idol. Pero sabi ng may-ari, kangkong daw yung pinapakain, pero wala tayong mahanap na kangkong. Ito lang muna. Yun, dami ng pagkain. Kasi sa pagkakaalam ko, matakaw sa pagkain itong mga rabbit. Kaya palaging may pagkain. Yan, ang bilis kumain, no? Binarter namin dito mga idol yung aso namin nga si Balot. Ito yung bagong naming alaga. Sabi ng may-ari, lagyan lang daw palagi ng tubig. Kaya palagi siyang may tubig. Saka minsan lalagyan din ng feeds ng pagpakain. Kaya ng umaga feeds yung nilagay namin dyan. So ito, malakas siya kumain ng damo. Maghahanap ako ng kangkong, kung may makita kangkong din yung iano natin. Papakain. So yun na idol, yun ang bago naming alaga ngayon sa rabbit. Siguro maghahanap kami ng babaeng rabbit para may kasama siya, may partner, para magbe-breed sila. Dadami yung alaga nating rabbit.